natin gagawin ay installation ng Laravel. So before tayo mag-proceed sa installation, meron tayong kailangang install like yung Nodejs and Composer. Lalagay ko yung description sa baba para kung hindi nyo alam yung regarding Composer at saka Node.js ay meron kayong detailed about those dependencies na kailangan natin. So, ang una natin gagawin mga ka-IT, ibuksan natin yung ating terminal. Kung Windows yung ginagamit nyo, pwede kayong gamit ng command prompt or pwede kayong mag-install ng git bash. Ilalagay ko lang din yung description sa baba. And simulan na natin yung installation. So, binuksan natin yung ating terminal and then punta tayo dun sa ating directory. Let's say, punta tayo sa desktop natin. And then sa desktop, nandyan tayo ngayon mag-code. So, ilalagay natin dyan yung ating Laravel application. So, nasa terminal tayo. Ayan. And then, unahin natin is yung installation ng Laravel. Meron tayong gagamitin. Actually, merong dalawang way ng pag-install ng Laravel. Pwede kang gumamit ng Composer, Composer Require, or Composer Create Project. Something like that. Pero ang gagamitin natin ngayon is yung Laravel installer. Nasa installation siya ng Laravel. Okay. Para malinaw yung ating. So meron tayo ditong installation. Bahan natin ito. Ayan. So nakapansin nyo dito sa kabila, nandito yung installation or installing Laravel. So pag click natin ito, pupunta siya dun sa part na to. And then ito i-install natin. Ako kasi ay ready-made na sa akin to. So meron na tayong nagawa na natin tong command na to. So hindi natin kailangan siyang install. At kapag na-install nyo na yan, make sure daw na kapag ang gamit nyo ay macOS is ito. Dapat naka-install yung Composer sa vendor sa /win. Sa Windows ganito. Dun sa user profile. Sa environment yan. Now, excuse me. Pag na-install nyo na to, mga ka-IT, kailangan may run nyo na tong Laravel new and then yung name ng application nyo. Okay. So, simple lang siya, no? Kapag na-install nyo na to, ito na yung pwede natin maran. So, i-try na natin since meron na ako dito. Otherwise, pwede nyo gamitin to. Composer, create project, and then yung version, and then yung name ng inyong application. So, first is i-run natin siya. Okay, so gagamitin natin tong nasa taas kasi ma-install na tayo ng Laravel installer. Kung wala pa, iulit ko, pwede nyo gamitin ito. Again, balik tayo dito. So, Laravel, and then new. Okay, and then let's say starter. Okay, so, and then hit enter. And then si Laravel ngayon is mag-initialize siya, downloading ng mga packages and dependencies na kailangan ng Laravel. Okay, so tapos na siya. And then puntahan natin ngayon yung ginawa nating application. So puntahan natin CD and then starter. Ayan, nasa loob tayo nating application. So, desktop and then the starter. So, ang gawin natin is open natin siya sa PHP Storm. Yun yung ating gamit. So, gawin natin yung shortcut na pst dot para mabukas siya sa PHP Storm. Okay. So, ito na ngayon yung ginawa natin. Lagay lang natin siya sa separate na desktop para mas malinaw siya, no? Ayan. Arrange lang natin mga ka-IT. Ayun, so kung nakapansin nyo, meron na tayong application. Ito na yung Laravel ngayon.
And unahin natin yung pinakang unang directory. So para hindi tayo malito kung ano ba talaga yung bawat directory, yung laman ng bawat directory. Ayun mga ka-IT, tapos na tayo sa installation. So proceed natin yung directory structure ng Laravel. Okay, so dyan lang kayo at magkita-kita tayo sa mga video.